Yo, what is up mga Far East? Nandito na naman tayo sa another video. At ngayon, ang video natin ay tungkol sa ating mga gapi. Ayan, yung ating kinocrossbreed na gapi. Ayan. Isang gold ba to or orange, basta gano'n ng kulay. Tsaka isang black. Ayan. Meron na silang naging anak. Ayun, no? Ayan, may mga anak na sila. Ayan. Ayan. Kaya ako nilagyan ng mga drift food dyan. Ayan. Tsaka mga halaman para pagka nanganak sila, mas malaki ang chance na makasurvive yung magiging anak nila. Ayan. Kasi dalawa lang din yung female natin eh. Ito, ayan, ayan, isang black na female tsaka isang orange na female. Ayan, dilaw. Ayan. Tapos pareho na silang nanganak. Ayun yung anak ng dilaw. Ayun, yun. Tapos ayan pa. Ayan, hindi masyadong kita eh. Basta yan. Basta marami-rami na siyang anak. Ayan. Diba? Marami-rami na sila. Tapos yun, yung itim. Ayan. Yun yung mga update sa ating breeding project ng gapi. Ayan. Tapos ang ipinapakain ko sa kanila is sinking pellets. Ewan ko kung sinking pellets ba tawag dito. Ayan. Ayan. Pinapakain ko lang sila niyang ganyan. Ayan. Kaya sa mga nag-iisda dyan, yan. Diba? Yan lang naman ang pakain natin dyan eh. Araw-araw yan. Ganyan lang. Tatlong pinch lang ng para ka lang nagigisa ng ulam. Ganun lang yung aking pangpakain sa kanila. Solve naman na sila dyan eh. Yan. Diba? O, yun, kumakain na oh. Kumakain niya ng medyo malalaking pellets. Yan. Tapos dito naman sa taas, sa malaking aquarium natin, meron tayo ditong mga gapi. Tatlong pinch lang din ang pinapakain ko sa kanila. Ayan. Actually, itong mga molly na to, napabayaan ko na. Ay, itong mga gapi na to, napabayaan ko na. Napabayaan ko na sila, kaya naging ganyan na lang yung kanilang bilang. Pero dati, napakarami niyan, punong-puno to. Pati mga hipon. Kaso yung hipon, ayan, nagkamatayan kasi hindi ko na napapakain. Ayan. Hindi ko na kasi napapakain yung hipon. Tapos meron din ditong bristle nose. Kaso hindi ko natsatsambahan. Tuwing gabi lang kasi siya lumalabas eh. Tuwing gabi lang siya naglilinis. Ayan. Ayan. Tapos yun yung pump natin. Ayan yung pump natin. Ganyan lang naman ang update natin ngayon. Pinakita ko lang sa inyo yung ating alagang isda. Ayan, marami-rami na sila. Kasi medyo nag-anak na ulit eh. Nung napapakain ko na sila, nag-anak na ulit yung ating mga female. Ayan. Meron kasi tayo ditong mga siguro 5 or 6 na female. Tapos 2 male. Ayan. Ayan yung ating male. Tapos, asan na yung isa pang male? Meron pang isang male dito. 2 tong male na to eh. Ayun, yun. Yun yung isang male. Nandun sa dulo. Yun. Ayan. Pareho sila ng kulay. Hindi ko lang sure kung anong kulay nila, kung anong tawag sa morph nila. Pero naging chop suey kasi to eh. Meron dito kasing black lace, tsaka yung pure black Moscow ata ang tawag doon. Ayan. Tapos naglabas sila ng ganyang kulay na anak. Kaya tatry kong paramihin, baka sakaling maging ganyan na yung kulay ng anak nila talaga. So yun lang muna update natin. Tapos sa mga nagtatanong dito sa ating lovebirds, ayan, ganyan pa rin sila. Wala pa rin anak, wala pa rin itlog, hindi pa rin nag-iitlog. Ayan, nagiging patabaing ibon na lang. Pero itong male, itong dilaw, ito kasi yung male eh. Itong dilaw, lagi niyang kinakastahan to oh. Kaya tinatanggal ko to tuwing umaga, baka sakaling ang kastahan niya eh yung female. Ayan.
Kasi kinakastahan niya yung ano eh. Kinakastahan niya yung painuman at patubigan nila. Ay, painuman at pakainan nila. Sorry. Tatanggalin ko na kasi yung takip. Yan. So, yun lang muna ang update natin sa ating mga ibon. At gapi. At molly. Yan lang muna ang update natin. Kasi wala naman ako may vlog ngayon. Kaya ito lang muna. Papakita ko lang sa inyo yung ating mga alaga sa labas ng bahay. Yan. So, yun lang muna ang update natin sa mga to. Sana nag-enjoy kayo sa ating ginawang update. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Keep on sharing, like, and subscribe to our channel para sa marami pang mga pag-giveaway. Maraming salamat. Peace.